Yo mga kuis, sa video nito mag PBA story ulit tayo para naman hindi din natin makalimutan ang mga nagdaang player sa liga. Gaya na lamang ng player na pag-uusapan natin ngayon, si Josh Orbistondo. Alam nyo ba mga kuis na si Josh ay dati palang kinawawa sa draft? Feel am yan ha, pero hindi pinansin ng mga PBA teams. Buti na lang, nakapasok pa sa PBA at nakakuha ng isang title. Tara mga kuis, kumustahin naman natin siya ngayon at alamin natin kung ano na ang buhay niya. Pero bago tayo magpatuloy, kung nais susuportahan ng aking channel, just click subscribe and share. Si Joshua Emil Doherty Orbistondo ay talaga nga namang underrated kahit sa mismong PBA draft. Parang ito yung film na hindi nabigyan ng special attention mula sa PBA. Kasi nga, especially noon, kapag film ka, parang antas ng tingin nila sa'yo na parang matik, magaling talaga yan. Siya ay pinanganak sa San Francisco, California. Siya ay varsity player sa San Mateo, California nung high school at nagkolehiyo naman sa Foothill College. Pero lumipat sa Fresno Pacific noong 2004. Dito siya nakilala bilang prolific scorer. Naisip niya sumubok sa pro ranks sa Pilipinas. Iniwan niya ang States at naglaro sa PBA D-League. Pinangunahan niya ang team at nagkampiyon pa. Plus, napabilang sa Mythical 5 at naging defensive player. Top 1 performer siya dito at dineklara ng mga tao na magiging first rounder sa draft. Taong 2009, marami ang nagulat na undrafted siya sa PBA. Anyari, ang ganda naman ang pinakita niya sa D-League. Bakit parang nabudol itong si Orbistondo? Ang gusto kasi ng mga teams noon ay yung film na may maraming achievements sa high school at kolehiyo. So parang hinanapan siya nito tas walang makita ng magandang background. Kaya ang labas, underrated. Buti nila ang bait ng Santa Lucia at kinuha nila si Orbistondo. So ayan, okay na kasi nakapasok naman siya sa PBA. E ang nangyari, pinagpapasapasahan naman siya dito. Dalawang taon lang ang pinakamahabang stay-in niya sa isang team. 2010, na-involved siya sa isang 3-team trade at napunta siyang Air 21. Dito sa Express, nakakuha siya ng career-high 31 points. Dito rin siya binansagan bilang fireball. Isang taon lang lumipas, binigay naman siya sa BMEG ng 2011 to 2012 season. Naging promising din ang stats niya dito at nakatulong. Siya pa nga ay napabilang sa PBA All-Star. Sa 2012 Commissioner's Cup Finals, pinabayad siya ng 2,400 pesos bilang fine dahil sa paniniko kay Pamboy Raimundo. Pero di bali na, siya naman ay nakakuha ng kanyang first and last championship title sa PBA. Noong 2013, ang BMEG ay naging SunMig Coffee Mixers at si Orbistondo ay na-trade na naman sa Baraco Bull kapalit ang isang first round pick. Dito sa Baraco, naging player of the week si Josh pero nagkaroon nga lang ng hamstring injury. 2013 to 2014 season, siya ay agad na-trade sa Hinebra. 2014, injured ulit si Orbistondo. Nagkaroon siya ng back spasm. Kaya talagang hindi siya masyadong nakatulong noon sa team. Sa ilang games na siya ay nasa bench lang, na-trade siya pabalik sa Baraco. Talagang suki ang Baraco noon sa trades eh. 2015 to 2016 season, siya ay naging best player sa unang game. Pinapatunayan niya na kapag nabibigyan lang ng playing time, siguradong may bubuga. Wala pa nga isang taon, na-trade naman patungo Global Port. Ang Global Port, daungan din minsan ng mga PBA trades. Pero hindi niya naipakita ang skills niya kasi after niya maglaro ng 8 games sa Batampier, agad siyang nirelease. Imbes na magkumahog, pumasok sa PBA, nag-sign siya sa Singapore Slingers. Ito namang Global Port, kinuha ulit sa Orbistondo pabalik sa kanila nung hiniram sa national team si Terence. Kaya si Josh Orbistondo ay hindi na dinagtagal dito. 2018 to 2019, siya ay nag-sign sa ABL at nagkampiyon sila dito. Pagkatapos ay nagretiro na si Orbistondo sa edad na 36. Teka, ano na nga ba si Orbistondo ngayon? Siya ho ay nasa US ngayon kasama ang kanyang pamilya at ngayon nagtatrabaho bilang assistant coach sa isang varsity team, ang San Joaquin Memorial. Bukod dyan, siya rin ay abala sa pagtuturo sa mga kabataan sa basic skills na gaya ng ginagawa ni Jimmy Alapag. Bumibisita siya sa mga klinika para magsilbing mentor ng mga young talents. Kung siya ay nabibigyan lang ng playing time, siguradong mas magiging makulay ang PBA career niya.
Okay mga kuys, hanggang dito na lang tayo. Salamat po sa panonood. Stay tuned para sa inyong shoutout. Ngayon po itatawagin ko naman nagpa-shoutout. Shoutout naman ako kay Eli Barrios, Michael D, Ayumi's Kitchen, JR27, Junjun Lago, JJ Cebu, James Daniel Dorado, Mario Bruno, Scout Ranger, Vincent Wills, Kagawad Katsakhino, Rodolfo Roque, Boy Hunter, Tisoy Miming Vlogs, Carlos Mascarenhas, Ernesto Fernandez at Kai, Maestro Andoy.